magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Yala. Shout out sa lahat ng mga extra ang pagkabibo. Papaano? Friday na today. Oh, ang bilis ng araw. Correct. At saka aminin mo na mas maraming lumalakas kapag ka Friday. Yung mga Monday to Thursday, hinang-hina, parang walang kagana-gana, ganyan. Pagdating ng Friday, bibong-bibo. Yes. Oo. Ay nako, nakaka-excite. Iba-iba yung mga dahilan kung bakit tayo na-excite. Diba? So shout out po dun sa mga tita, sa mga tito, sa mga ante at sa mga uncle na kaya na-excite pag weekend magtutulog. Ayan. Magja-general cleaning. Magpapamasahe. Yun talaga. Sa totoo, di ba? Kanina nga narinig ko yung asawa ko, naliligo siya at sabi niya, Mami, sabi ko, bukas papamassage siya. Woo! Tuntua ako Schedule. Nakakalurk Pero meron naman mga iba na kaya sila na-excite ay dahil sapagkat because gimmick pa ba yung term? Gigimmick? Actually, na night out? So, sakto, nung nakaraan, nagre-research ako ng mga word na ng 90s. 90s, Pang okay. 90s siya yung kaya gimmick nga, oo, kasi yun kaya nga tinatanong ko Luma na siya Luma na siya, kaya nga ano na yung term? Oo. Sa lalabas para magwalwal. Oo, parang ano hindi na rin gimmick, party. O, iba na rin din Hindi naman bar hopping. Oo. Hindi bar hopping kasi bar hopping pang mayaman lang yun, di ba? Yung may pinupuntang kang iba't ibang bar, kayo. correct, di ba? Isang bar pa nga lang tayo, hindi na halos hindi tayo makapasok Sa tro! Di ba? Ganun. Ano na ba yung tawag? So, yun yung dahilan. So, ang dahilan talaga ng excitement ay depende sa edad. Di ba? May mga iba rin naman na mga sports parents. Yung mga sports na mga magulang na may mga anak na athletes. Yan. Excited sila kapag weekend kasi masasamahan nila yung mga anak nila sa training. Yan, yung mga ganon. O iba't ibang dahilan. Basta ang mahalaga maging happy ka. Correct. Ang iksi lang po talaga ng buhay. Ay, tama. Sa totoo lang, di ba? So, kung ano man, whatever makes you happy at whatever will make you happy, basta hindi ka naman nakakapanakit ng tao. Yan. Hindi ka nananapak ng ibang tao. Yan. Gawin mo yan kung ano yung magpapasaya sa'yo. Napaka-importante sa lahat yan. Sa True Lalu. Maging good ambassador ka sa iba. Correct! Ayan. At syempre makita nila maging modelo ka. Pag nagkakaedad ka, mga ganun na. Totoo. Iniisip. Pag bata-bata ka, hindi mo iniisip yung mga ganitong bagay. Hindi mo naiisip yung kailangan, basta wala kang iniisip. Ako natatandaan ko nung bata-bata pa ako, mas bata pa talaga, nag-work pa ako sa bank, natataranta ako kapag ka Friday na ng mga ganitong oras, tas wala pang nagte-text sa akin na magiging ganap sa gabi, na parang nalalabas. Natataranta ako kasi parang ayoko pang umuwi, di ba? Pero kapag ka tumatanda ka na, 'di ba? Uwing-uwi ka na. Tama. Nagbabago po talaga. Ganun yung dynamics ng buhay. Pag nag-iiba na yung priorities mo, mag-iiba na rin din yung lifestyle mo. Correct, iba lahat Oo, kagaya na lang ng mga kasamahan tayo dito. Yan. Na biglang magiging tatay. Yan, mag-iiba na yung priorities niya. Correct, di ba? Hindi, totoo, magbabago yan. Correct. Mag-iiba yung mga dahilan kung bakit sila magli-leave. Mag-iiba yung, mag-iiba po talaga. Di ba? Kaya, naiintindihan naman natin talaga na sa bawat phase in your life, bawat season, di ba, nag-change. Kaya nga para dun sa mga mag-asawa, ano lang kayo, kailangan magdikit lang kayo anumang season in your life. Tama. Kasi pwede talagang magkasama kayo noon na parehas kayo nagwawalwal. Na hindi may mga kaibigan akong ganyan, Jigs, na talagang sobrang walwalero talaga nung araw. Mga talagang ang nananalaytay sa kanilang dugo ay alkohol. Ganon talaga. 'Di ba? Pero ngayon, Jigs, talagang masayaran lang ng konting alcohol sa dila. Ay naku, sinasabi, namamagana. Nangihisay na. May nangamaganang parte ng katawan. So, nagbabago siya. So, di ba? So, dapat you should be with each other ano man ang season in your life, di ba? Well, sa amin may point in our lives din na kami ni Mrs. Nilet na lumalabas.
sabay kaming lalabas that night, pero iba yung tropa niya, iba din sa akin. tropa And then mo. after, magkikita kami. Ayun, di ba? Bata-bata pa yun, di ba? Bata-bata pa yun. Medyo makasalanan pa kami Ayan, nun. yan. Siya magigay bar, pagkatapos ako, magkikita na lang kami sa labas. Correct, oo. Saan ka pumunta? Mga tropa din ang kasama. Oo, di ba? Ayun. Yung mga ganon. Oo. Pero ngayon, di mo naisipin yun eh. Wala na eh. Pwedeng oo, Oo. pero kasi meron lang kayong trip. Oh, yun. Pero hindi na yung parang, plano-plano para sa ganun. Iba na eh. Oo, iba na talaga diba? Mas gugustuhin mo na nga yung saan kayo magpapamassage. Ayun, saan tayo mag-fellowship. Correct, diba? Saan ang fellowship, Oo, diba? yan. May magandang talk, Mhm. diba? Manood tayo ng ganito, ganyan, diba? Kasi kung ang nangyari nun sa amin, halimbawa ako lang yung lumalabas, tapos siya hindi, malamang baka, syempre, mas magulo yung pagsasama kasi hindi kayo sabay na, sa season na yon Hindi kayo sabay. Oo, hindi kayo sabay, hindi nyo Oo. masyado na-enjoy. Correct. Pero kung halimbawa nga magkaiba kayo ng season, intindihan pa rin. Oo, tama. Intindihan pa rin kasi meron talagang mga taong sa isang season siya talaga yung nanggigimik. Oo. 'Di ba? Pero ang partner niya that time hindi nasa bahay lang, Oo. ayaw niya, 'di ba? Ayan. So intindihan, sa madaling salita, wag pong mahinang nila lang. Oo. Konting pagsubok, konting pag-aaway, maghihiwalay na Oo, agad. Yan ngayon yung generation. Yun na kasi yun eh. Oo, konting lang, hihiwalay ka agad. Correct. 'Di ba? Kasi alam mo dahilan sa mga yung I have to protect my peace. Gets ko naman 'yun. Oo, 'di ba? Pero kailangan din nating maging matibay eh. Tama. Na pag may pagsubok, hindi tayo basta-bastang nagi-give up. Correct. Lalong-lalo na kapag ganyan na lalo kung mababaw lang, nag-give up na. May mga malalalim pa dadating na pagsubok. Actually, importante itong mga trials ito kasi ito talaga nagpapatibay. Tama. Diba? Kung walang trials, sabihin natin, di ba, merong mga relasyon na, ay parang hindi sila nag-aaway, ang sasaya. Tapos isang big time na away lang, wala na. Oo. Di ba? Kasi kumbaga hindi na hinang eh. Hindi, parang tama, hinang yung term. Correct. Di ba parang gold? Oo. Di ba? Bago talagang, o kaya diamonds. Oo. Yan, di ba? Bago siya makarating dun sa state na binibili natin siya sa Oo. Mayat de la Rosa Fine Jewelry na maganda na siya. Oo. Ang daming Prosesong pagdadaanan yan. Hihinangin. Correct. Pupuk-pukin. Yan. Sasaktan. Tama. Yan, di ba? Pero ang ending, di ba? Magiging makinang na bato. Yan. Magiging makinang na hikaw, makinang na Oo. necklace, di ba? Correct. Ganon. At syempre, kagaya ni Nicole Ayala, hindi din siya magiging kumikinang ina kung mga walang pinagdadaanan. Ayan, di ba? Paano Diba? makikinang kung wala kang pinagdaanan? Parang yung ulo ko. Oh, di ba? Hindi rin siya kukin. Ang dami pinagdaanan. Ang dami din pinagdaanan yan. Bago siya magkaroon ng ganyang kinang. Di ba? Totoo. Oo. Yun naman talaga eh. Yun naman talaga. And kapag ka nakakita tayo ng mga ganyang klase mga pagsubok, minsan ang hirap intindihin bakit kailangan daanan. Pero ang sarap niya pag nadaanan mo, tapos na-survive mo, Tama. tas ayos ka lang. Di Oo. ba? Kasi ang perspective natin dati, kahit nung bata-bata tayo, pag nakita tayo na ang ganda ng buhay, talagang bilib na bilib tayo. Hindi natin tinitingnan kung Paano ba siya o yung nakarating? proseso. Oo, paano ba siya nakarating dun sa magandang Oo. buhay na yan? Kaya ang nagsiset ng perspective natin, gusto natin maging siya. So parang nagiging shortcut. Correct. Hindi natin inalam paano siya nakarating. At tandaan po ninyo, lahat po ng mga inspirational speaker, lahat ng mga, yung mga inspirational speaker, lahat ng mga pastor, lahat ng mga nagle-lecture. Wala pa ako narinig dyan na ipinanganak sila with a silver platter. Ibig Yan. sabihin, ipinanganak sila na may gold na blanket. Correct. At shining shimmering. Maaaring oo, pero karamihan may mga pagdadaanan na matindi. If not, most of the time talaga may pagdadaanan na matindi bago nila ma-achieve yung kung ano man yung na-achieve nilang kinang. Oo. Yan. Ang problema kasi sa atin, gusto nating ma-attain yung Instant! yung hawak na nila. Oo. Pero kung paano nila ginawa para mahawakan nila yun, hindi natin nakikita yun. Oo. Hanggat mapapakinggan natin yung kwento. Kaya ako natutuwa talaga ako kapag halimbawa, nag-host ako ng mga events tapos pinapanood ko yung, di ba usually kapag ganyan na party, Thanksgiving, may pagpapakita ng video kung paano nagsimula. Di ba? Tapos nakakatuwa yung nagsimula talaga sa halos wala o nagsimula talaga sa isang maliit na bangketa hanggang sa lumaki ng lumaki, hanggang sa may planta. Di ba? Nakakaaliw. Classic example dyan yung ACS. Ay, oo. Correct. Paano nagsimula sa bahay lang. Diba?
Ganon. Grabe. Kaya wag nyo pong wag lang po kayo mag-give up. Kung ano man yung ginagawa mo sa loob ng bahay na pinaniniwalaan mo at pinaninindigan mo na maaaring ito yung magbigay sa iyo ng maayos na kapalaran. Sige lang. Oo. Ano lang, fight lang, 'di ba? Pero dapat alam mo rin kung kailan ka titigil. Pero yun yung maganda 'Di ba? Tapos ngayon billion business na bang billion yan malamang, 'di ba? At sila po yung bumubuhay sa amin. Yung mga endorsement namin. Sa totoo. Nung nagsimula sila sa bahay lamang, siguro maaaring ang vision nila lumaki na lumaki, pero sa totoo lang, yung katulad ng ACS, hindi nyo lang po alam yung epekto nito sa aming mga endorsers at sa mga pamilyang hawak namin, di ba? At inaalagaan. Correct. Ang mga diba? tao umaasa din sa amin. True. Ganyan. Kayo po ang dahilan kung bakit po kami nakakakain ng 6 na beses sa isang araw. Maraming salamat po. Thank you, ACS. Yan. Pero di ba, pagka narinig mo yung kanilang mga kwento ng pagsubok, doon mo maiisip, ay hindi pala madali. 'Di ba? Hindi pala ganoon. Pati naman yung mga Jegs yung mga 30 years ng married. 'Di ba? Mga 40 years ng married. Tama. Magtatanong ka, ano ba yung mga pagsubok na dinaanan ninyo? Paano po kayo nagstay together and stay strong? Correct. Dun sa 35 years, hindi po yun madali, Ay, ha? tama, sinabi mo Magkaiba sila ng ugali. Oo. May mga saltik na hindi mo masakyan, 'di ba? Tama. May mga ganon. May mga differences, may mga insecurities, may weakness. Pero acceptance, pagtanggap na magiging maayos din ng lahat, 'di ba? That you're a team. Correct. Ayan, importante talaga yung kapit kamay talaga kayo sa lahat, kahit ano pang pagsubok yan. Yung sabay kayong iiyak sa problema nyo. Nako! 'Di ba? At maswerte kasi meron kang iniiyakan. Alam mo, maganda nga na sa tingin ko ang isang pagsasama nagiging mas matibay at mas matagal kapag it is based on friendship, not just love. Kasi dapat magkaibigan kayo. Tama. 'Di ba? Kasi minsan pagkaibigan mong tunay, magsasabi yan sa'yo ng totoo Uy, ang pangit ng suot mo ngayon, wag mo nang uulitin yan, ha? Nire-real talk ka. Correct, di ba? I-real talk ka talaga, huy, ha? Papunta na sa Mudjako yung mukha mo, ha? Papunta na sa Mudjako yung mukha mo. Kaya ako, Jegs, kapag sinabi sa akin ng asawa ko na pangit yung look, naniniwala talaga ako. So pag sinabi niya talaga sa akin, wag mo na susuotin yung damit na yun, ang pangit mo dyan. Hindi ko na, tatapong ko. Gupitin ko pa ng maliliit na pira-piraso. Tapos i-blender mo. I-blender ko para siguradong hindi na siya masusuot ng kahit sino, 'di ba? Kasi I know that he is my friend, 'di ba? Na kaibigan ko siya, that he's my best bud, companion ko siya, kaibigan ko siya. Hindi niya ako ipapahamak, ganun. And the right person to impress is yung asawa mo, hindi yung ibang tao. Oo, 'di ba? So, sana po ideally yan po yung gagawin po natin. Gagawin po nating best friend yung ating mga asawa. Yan. Wala lang, nabanggit ko lang to kasi meron akong isang nabasa na message ng isang tambalanista na nagsiselos yung kanyang misis dun sa best friend niyang babae. Tapos dinedefend niya lagi yung best friend kasi best friend niya yun noon pa man. Tapos sabi ko talaga, wait lang ha, sabihin ko to sa on air. Sabi ko, makinig ka. Alam mo, diba? May problema yung mga ganyan talaga. Ayan, di ba? Siyempre, kung nagsiselos na yung misis mo, may problema tayo dyan. So, you have to listen to your wife. Pangalawa, pwede bang maging best friend mo yung misis mo? Di ba? Hindi naman ibig sabihin na kakalimutan mo yung mga kaibigan kasi kailangan mo pa rin naman ng mga ibang mga friends. Pero kung nagsiselos na siya, nagiging mitsa ng pag-aaway. Correct. Kasi nag-i-spend malamang sila laki ng time doon. Masyadong maraming time kay best friend. Alam mo kung sa akin, kung sa perspective ko yan, kung best friend ko man yan, ililid ko siya doon sa wife ko na sila mag-best friend. Pwede. Diba? Pwede. Para tatlo na kami. Totoo. Diba? Yung para ganun. transparent. Yan. Kasi alam mo, hindi naman basta-basta magsiselos din ang isang babae nang wala ding history. Ako naniniwala ako na kaya din ganyan yung babae is because of a probable history. Baka may history kayo ng best friend. O di naman kaya, yun nga, you're spending much more time with her. Baka kaopisina niya pa. Na ilang oras na kayo na magkasama sa trabaho, pagdating sa bahay, tatawagan mo pa. Yun. Yung mga ganon. Hindi ko alam yung buong scenario. Pero, syempre dapat, ang best friend mo rin talaga. Yung
yung wife mo, yung Tsaka, partner mo. Mahirap pa rin kasi talaga pag babae at lalaki pinagsama. Ay nako, totoo. Diba? Hindi naman, although hindi naman din talaga sa lahat ng oras. Katulad namin ni Chuper. Talaga namang 20 years kami together pero ni minsan kahit may mga holding hands kaming mga videos in the past, wala lang din talaga. Pero iba pag may pinagseselosan kasi maaaring baka, hindi naman natin sinasabi pero maaaring may something. Tama. Diba? Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1